Alam ko na ikaw ay may mahalagang gampanin. At alam ko na magiging maigat ang tungkuling nakaatang sa mga balikat mo. Ibinabahagi ko sa iyo. Ang kaalamang ito hindi para ipaalam kung gaano kalawak ang aking nalalaman. Kung hindi, para ipabatid sa iyo at naway ipasa mo sa mga henerasyong susunod sa iyo na dapat pahalagahan ang lahat ng bagay na nilikha sa mundong ito dahil ang lahat ng bagay ay nilikha ng Diyos na may sariling silbi at gampanin gaano man ito kalaki o kaliit. Wika ng matanda. Ngunit, sino po kayo at ano ang... Naputol ang sasabihin ni Goyang dahil nang lingunin niya ang matanda. Wala na ito sa kanyang tabi. Kaagad na bumalik si Goyang sa baryo at sinalubong siya ng kanyang ina. Saan ka nang galing, anak? Kanina ka pa namin hinahanap pa. Alalang tanong ni Salve. Sa kagubatan, ina. Nagnilay lamang ako tungkol sa mga kaganapan at napakarami kong natuklasan. Gaya na lamang ng mga katuturan ng mga bagay-bagay na ang bawat bagay sa mundong ito ay may silbi gaano man ito kalaki o kaliit. Ang totoo, Mama, may isang matanda ang nagturo sa akin ng aral na yon. Nakasalubong ko siya kanina. May dala siyang... Hindi niya na ituloy ang kanyang sasabihin dahil pinutol ito ng kanyang ina. Tapayan, nakasuot siya ng itim na baro at may patadyong. Dugtong ng kanyang ina. Nagtataka si Goyang dahil alam ito ng kanyang ina. Paano niyo po nalaman, Mama? Takang tanong ni Goyang. Ang matandang yon ay si Tandang Lumen. Asawa siya ni Tandang Lamaw at maniwala ka sa hindi, anak. Matagal na siyang yumao. Normal na sa mga babaylan o maging sa mga ordinaryong mamamayan ang makita siya sa batong tabon. Pagkat siya ang may kagagawan kung bakit nagawang itakip ang batong yon sa yungib na daanan ng tubig mula sa lawang bungol. At ito din ang dahilan ng kanyang pagpanaw. Pagpapaliwanag ni Salve sa kanyang anak. Kaya pala, doon niya ako dinala at pinaliwanag niya sa akin ang kahalagahan ng batong yon. Tugon ni Goyang. At ng mga oras na yon, habang nag-uusap sila ng kanyang ina, biglang dumating ang isang kawal ng raha mula sa baryo Hamtik. Babay lang, Salve. Masamang balita. Ang buong Hamtik nasakop ng hindi kilalang pangkat. Wika nito habang humahangos. Anong ibig mong sabihin? Paano ang lagay ng raha? Bulalas ni Salve. Ang raha ay papunta dito ngayon. Nauna lamang ako. Pero wala na ang baryo Hamtik at malubha ang raha. Wika ng kawal kay Salve. Isinalaysay din ng kawal ang lahat ng nangyari. At ang pangkat na sumalakay ay mula sa isang malayong pulo. Nalaman ito ng kawal pagkat iba ang kanilang diyalekto. At dagdag pa ng kawal, may kasama silang isang lalaki na may kaalaman sa mapaminsalang karunungan ng kulam. Kakaiba ang pamamaraan nito dahil sa tinututok lamang ng lalaking yon ang kanyang daliri sa nais niyang kulamin at nagaganap ang kanyang nais mangyari sa taong yon. Dahilan kung bakit napinsala ang lahat ng mga taga-baryo Hamtik, maging ang raha. Dahil hindi nito agad nalaman kung anong klase ng kakayahan meron ang lalaking yon. Mabuti naman at nakaligtas ka, kawal. Halika sa baryo at nang makapagpahinga ka doon. Isalaysay mo ang lahat ng kaganapan sa Pinunong Lamaw.
at tumungo sila sa pinuno ng baryo. Ipinaliwanag ang mga pangyayari. Nung mga panahong yon, naroon na ang Raha at kasalukuyang ginagamot. Malubha ang pinsala ng Raha dahil napakalakas ng dasal na ginamit sa kanya. Hindi ko matukoy kung anong uri ng kakayahang ito. Pero ang alam ko, isa itong uri ng kakayahan mula sa mga dayuhan. Nasumpungan ko na ang kakayahang ito mula noong ako'y nagsasanay pa. At kung hindi ako nagkakamali, ang pangkat na nagtataglay nito ay ang mga moron mula sa pulo ng Saba. Wika ni Salbog. Hindi na nakakapagtakang alam ni Salbog ang halos lahat ng kakayahang pang-espiritual dahil marami ng lugar ang napuntahan nito dahil isa siyang minsahero ng Raha at nakakapaglibot siya sa maraming parte ng kapuluan at maging sa karatig bansa. Kung tama ang aking hinala, Salbog, ang kakayahang tinutukoy mo ay tinatawag na Dowa Manantang, isang uri ng dasal na maaring ipaglaban. Isa itong uri ng sining ng pakikipaglabang espiritual. Ang mga dasal na ito ay maaaring gamitin upang pasunurin ang espiritu ng isang taong pinagtutungkulan nito. Lubhang mapanganib ang kaalamang ito dahil kahit nasa malayo ay kayang-kaya kang pasukin ang kalaban gamit ang dasal na ito. At marahil malalim na ang kakayahan ng mga sumasalakay sa hamtik na maging ang Raha na may mga gabay na diwata ay kinaya nitong mabigyan ng matinding pinsala. Pagpapaliwanag ni Tandang Lamaw. Ngunit, ano naman ang pakay nila? At bakit naman nila pinasok ang hamtik? Takang tanong ni Goyang. Ang baryo ng Hamtik ay may mga itinatagong lihim. At ito ay ang mga mahahalagang kasulatan ng mga ninuno ng angka ng mga babaylan. Naroon din sa bayan ang mga lihim na tala na naglalaman ng mga usal at mga ritual na maaaring maging mapanganib kapag napasa kamay ng mga masasamang tao. Kaya kailangan nating bawiin ang baryo. Pagpapaliwanag ni Tandang Lucio. Mabuti naman po at nakaligtas kayo, Tatang Lucio. Salamat sa may kapal. Wika ni Goyang sa dating guro. Oo, Goyang. Salamat sa Diyos at nakaligtas ako. At binigyan niya ako ng pagkakataong mamalas ko ang lakas ng aking dating alabay na isa ng ganap na babaylan. Napakapalad ko dahil masisilayan ko pa ang isa sa aking mga tinuruan. Tugon ni Manong Lucio kay Goyang. At nang dumating ang pinuno, kaagad na nilang isinangguni ang suliranin sa baryo ng Hamtik. At ang tanging tugon ng matandang pinuno, Babawiin natin ang hamtik! Ngunit kailangan nating maghanda dahil, ayon sa mga sinabi ninyo, kakaiba ang kakayahan ng mga makakalaban natin. Bawat isa sa atin ay maaaring malagay sa panganib kung hindi natin alam ang bagay na dapat nating gawin. Lalong-lalo ka na, Goyang! Wika ng pinuno. Ito na ba ang digmaang sinasabi sa akin ng Tagna? Ang digmaang masasaksihan ko at ng henerasyon na magmumula sa akin? Tanong ni Goyang. Dahil sa totoo lang, nayayamot na si Goyang sa walang tigil na pagdating ng mga bagong makakalaban. Hindi pa ito ang digmaang yun, Goyang. Simula pa lamang ito. Kaya huwag kang panghinaan ng loob. Wika ng kanyang lolo Manuel. Sa ngayon, ang magagawa natin ay ang paghahanda kung ano ang mga mangyayari. Muling wika ni Tandang Lamaw. Tandang Lamaw, kung inyo pong mamarapatin, maaari ko po bang dalhin ang babaylang Goyang sa misahon? Ang misahon ay isang lugar na sagrado sa mga manggagaway
pagkat dito nakalibing ang kanilang mga naunang pinuno. Ito ay isang napakalaking kuweba na mahigpit na binabantayan ng mga manggagaway. Walang sino man ang pinahihintulutang makapasok sa lugar na ito kung walang pahintulot ng kasalukuyang pinuno. Sa anong dahilan? At bakit nais mong dalhin si Goyang sa yungib ng misahon? Sagrado ang lugar na yon. Alam mo yan, Manuel. Wika ng matandang pinuno. Alam ko po ito. Ngunit ito lamang po ang tangi kong naisip na paraan para tuluyang mamulat ang kakayahan ni Goyang. Tugo ni Manuel. Mamulat? Sa paanong paraan mo siya nais mamulat? Tanong ni Salve. Sa pamamagitan sa pagninilay. Kasama ng mga ninunong manggagaway. Wika ni Manuel kay Salve. Kung gayon, ibinibigay ko sa iyo, Manuel, ang pahintulot. Basta't magbigay ka ng kaukulang paggalang sa mga ninuno natin. Asahan po ninyo, Punong Lamaw, na igagalang ko ang presensya ng ating mga ninuno. Pag-uusap ng dalawa, at yun nga ang ginawa ni Manuel at Goyang. Hindi ko pa naituro sa iyo ang lahat ng nalalaman ko. Kaya sa pagkakataong ito, siguro may sapat na panahon na tayo upang maituro ko sa iyo ang lahat ng kailangan mong malaman. Naway magtagumpay ako na maipasa sa iyo ang lahat ng dapat mong malaman. Wika ni Manuel sa kanyang apo. Sisikapin ko rin po na hindi kayo biguin. Itutuon ko ang aking pansin sa pagsasanay at sa lahat ng ituturo ninyo. At yun na nga ang ginawa ni Goyang. Nagsanay siya sa loob ng yungib. Pagpasok pa lamang ni Goyang ay tila sinubok na siya ng mga tagapagbantay ng yungib ng misahon. Dahil napakalaki ng pasukan nito, ngunit noong malapit na siya sa kalagitnaan, unti-unting sumisikip ang mga lagusan at unti-unti ring dumidilim habang palalim siya ng palalim hanggang sa napagpasyahan niyang huminto. Dahil talagang wala na siyang makita, sobrang dilim na ng paligid. At ang nakakapagtaka, ang kaninang hangin na umiihip mula sa pasukan ng kuweba. Unti-unti ay nakaramdam si Goyang ng pagkawala ng pag-asa at panghihina. Minabuti niyang bumalik na lamang ngunit sa hindi maipaliwanag na dahilan, hindi niya mahanap ang kanyang daan pabalik. Kagaya ng sinabi ng kanyang lolo Manuel, sa oras na magsimula ang pagsubok mo, hindi ka makakabalik hanggat hindi mo ito napagtatagumpayan. Tandaan mo, Apo, iisang pasukan, iisang labasan, ang yungib na ito. Nasa sayo kung paano ka magtatagumpay. Patawarin mo ako kung nagsinungaling ako na may ituturo pa ako sayo. Ngunit batid mo higit kanino man na naituro ko na ang lahat ng dapat mong matutunan mula sa akin. Ngayon, ikaw na ang tanging makapagtuturo sa iyong sarili. Bagaman magulo ang aking mga sinabi, hangad ko na maunawaan mo ang katuturan ng mga ito. Alam kong matalino kang babae, Apo, at malaki ang pananalig ng mga tao sa iyo. Kung kaya, naway gamitin mo ito bilang paghuhugutan ng lakas ng loob upang ang pagsubok na ito ay iyong mapagtagumpayan. Habilin sa kanya ni Lolo Manuel. Nang mga oras na yon, minabuti ni Goyang ang umupo sa lapag at nagbalik sa kanya ang lahat ng natutunan niya simula nung nagsasanay pa lamang siya. Ilan sa mga ito ay ang aral ni Tandang Lucio. Gamitin ang iyong isipan sa oras ng pangamba.
huwag pairalin ang emosyon. Sikapin mong mangibabaw ang iyong kaisipan kesa sa iyong nararamdaman. Gayon din ang turo ng kanyang ina. Kailangan mong iugnay ang iyong kaisipan sa lahat ng nasa paligid mo. Dahil kapag nagawa mo ito, kusang magbubukas ang mga pintuan ng pagkakataon para sa iyo. At habang nakaupo siya at nagninilay, unti-unti namang nagliliwanag ang kanyang kaisipan. Nawawala ang takot na nararamdaman niya. Tumagal pa ng ilang oras ang pananatili ni Goyang sa ganoong posisyon. Hanggang sa narinig niya ang isang tinig. Ang tinig ni Salbog habang inaasar siya nito. Hay babaylan, tumayo ka dyan. Hindi ito ang oras para matulog. Kaya huwag kang kukupad-kupad. At dahil dito, idinilat ni Goyang ang kanyang mga mata at nagwika sa sarili niya ng, "Tama ka, matandang hukluban. Marami ang umaasa sa akin, kaya hindi ito ang oras para magpahinga." At iniikot niya muli ang kanyang paningin at nakita niya ang liwanag mula sa isang lagusan. Agad siyang tumakbo papalabas dito at paglabas niya ng yungib, naroon nakaupo ang kanyang lolo Manuel, gayon din si Salbog. Oh, Goyang! Buti naman at naisipan mo nang lumabas sa yungib. Bakit ang tagal mo doon? Siguro, umiral na naman ang pagiging tulog mantika mo, no? Pangaasar ni Salbog kay Goyang. "Hindi, Manong. Sadyang kakaiba nga may dudulot ng pagsasanay sa loob ng yungib ng misahon. Sa ilang oras na pananatili ko dito, Hindi na naituloy ni Goyang ang sasabihin niya dahil napansin niyang papasikat pa lamang ang araw. Anong ilang oras? 3 araw kang nasa loob ng yungib, Goyang. At 3 araw na din kaming nag-aabang ng lolo mo dito. Wika ni Salbog sa dalaga. Pero, paanong nangyari yun eh? Ang alam ko ilang oras pa lang ako doon sa loob. Takang tanong ni Goyang. Hanggang ngayon ba ay nagtataka ka pa rin sa mga nangyayaring hiwaga? Sa kabila ng mga naranasan mo? Para kang bago ng bago, babaylan. Halika na't may naghihintay sa iyong pagbabalik. Wika ni Salbog habang papalayo ito sa dalaga. Dahil alam niya sa oras na maabutan siya nito, kung hindi sapok, isang malutong na mag-asawang sampal na naman ang makukuha niya mula dito. Isang bagay na nakakatuwa sa minsahero ng Raha ay ang kanyang katangiang makapagpasaya sa kabila ng mga suliraning kanilang kinakaharap. Hanga din naman ako sa tapang ng dila ni Salbog, Apo. Nagagawa ka pa rin niyang laitin at asarin sa kabila ng katotohanang kayang-kaya mo siyang pisain sa isang kumpas. Wika ni Lolo Manuel. Hayaan niyo na lamang po siya, Lo. Nasanay na din ako sa tabil ng dila niya. Pasigaw nitong sagot sa kanyang lolo na wari nagpapasaring kay Salbog na naglalakad sa hindi kalayuan. Narinig ko ang iyong sinabi, babaylan. Sagot ni Salbog mula sa kinaroroonan nito. At hindi makakaila na sa kabila ng hindi pagkakasundo ng dalawa, sila ay napakainam na pares sa pakikipaglaban. Hindi ba, Manuel? Wika ng isang boses mula naman sa likod nila. Ang Raha. Kapunuan, kanina ka pa ba dyan? Paumanhin sa kalapastanganan ko sa iyong punong minsahero. Nauutal na wika ni Goyang sa Raha na nakaupo sa isang sulok habang ngumunguya ng nganga. Oo nga, Kapunuan. Tama ang iyong sinabi. Hindi nga maikakaila na kapag si Goyang at Salbog ang nagsama, tila walang makakagabi sa kanilang dalawa. Ngunit napakaingay nila dahil habang nakikipaglaban, nakukuha pa nilang magbangayan.
Matawa-tawang tugon ni Lolo Manuel. Likas kay Salbog ang pagiging matabil. Dahil ito ang kanyang paraan para buhayin ang loob ng kanyang kasama sa tuwing nararamdaman niyang nawawala na ito ng pag-asa. O siya, hali kayo. At nang makakain na ng handa si Salve, isa yung munting salo-salo. Fast forward tayo ng mga ilang buwan. Sinimulan na nila ang paghahanda upang makabawi sa kaaway ang hamtik. At sa mainam na pagmamanman nila, nalaman nila na ang kalaban nila ay mga Moro na may kaalaman sa lihim na karunungan. At sa pagkakataong ito, hindi inakala ni Goyang na mula sa mga inaakalang kalaban ay magkakaroon siya ng isang napakalakas na kasangga. Okay, sunod kagad natin yung 15 at 16. Kita-kits.